Padami ng padami mga kabataan ngayon na napapasok sa mga sitwasyon na may habang buhay na konsekwens. Ang napabalita kamakailan tungkol sa teenage pregnancy ay talaga namang nakakabahala. Sangayon sa isang ulat ay 24 babies ang pinanganganak ng teenage mothers kada oras at halos 200,000 na teenagers na Pilipina ang nabubuntis taon-taon at karamihan sa kanila ay nasa edad 15 to 19. Ang masakla pa nito ay halos 3 milyon ang dropout sa mga eskwelahan at higit 60% nito ay mga kabataang babae na maagang napasok sa pag-aalaga ng anak at marami sa kanila ay tuluyan ng hindi makakabalik sa pag-aaral. Ito'y ilan lamang sa mga problema ang ating nakikita sa lipunan. Dagdag pa natin ang mga kabataang lalaki at babae na na-involve sa pagdodroga, bisyo, sugal at mga gawaing hindi angkop o mga karanasang di dapat pinagdadaanan ng isang kabataan. Ang masakit pa dito, marami sa mga problemang ito ay self-inflicted. Ibig sabihin ay nangyari sa isang tao dahil na din sa sarili niyang kapasyahan o kagustuhan. Isipin mo nga naman kung ikaw ay teenager pa lang at nagkaroon ng isang pagkakamali na may consequence na bubunuin mo sa loob ng mahabang panahon na natitira pa sa iyong buhay. Napakalungkot, di ba? Mga panahon sana ito na pwedeng magamit sa pag-aaral, pagtatrabaho, pagtamasa ng tagumpay, pagiging kapakipakinabang, pagkakaroon ng pamilya sa tamang panahon at madami pang iba. Ang sabi ng Bible, alalahanin mo ang lumikha sa iyo habang bata ka pa. At bago dumating ang panahon ng kahirapan at masabi mong hindi ako masaya sa buhay ko. Ito'y isang paalala at isang babala. Paalala na ang panahon ng kabataan ay panahon ng maraming tukso na maaaring kaaya-aya, subalit nakakasira ng buhay. Paalala na ito ay dapat nating naitutuon sa Diyos na siyang maaaring magprotekta sa atin laban sa panganib sa paligid at panganib mula na din sa ating sariling kalooban. Babala din ito na dahil sa mga kaabalahan, kasiyahan at kaisipan na, total, bata pa kami, marami talagang napapahamak. Mahalagang alalahanin na ang panahon ng kabataan ay parang pundasyon ng isang gusali. Ang kalakasan o kahinaan ng isang pundasyon ang siyang magdidikta kung ano ang magiging potensyal ng isang gusali. Ganon din naman sa kabataan. Kung anong trabaho, kung anong kahihinatnan mo balang araw ay malaki ang pagsalalay sa mga kapasyahan na gagawin mo sa panahong ito ng iyong kabataan. Ang pag-alala sa Diyos sa panahon ng kabataan ay nangangahulugan ng pag-unawa at pagsunod sa kanyang nais para sa iyo. Magtiwala ka na alam ng Diyos ang pinakamainam para sa buhay mo dahil siya may akda nito. Hindi nais ng Diyos na masayang ang buhay mo, kaya ang gabay niya ay laan para sa iyo. Asa ka pa!